So, ayan na guys. After 3 minutes, pwede na yan. Luto na yan. Madali lang naman maluto. So, magluluto ako ng tinolang salmon, guys. So, ito, kumukulo na ito. Lalagyan natin ng ginger. Mas masarap kung may ginger kasi para mawala yung lansa ng isda. So, wala kasi akong lemongrass. So, instead of lemongrass, ginger ang ilalagay ko. Tapos, lagyan ko ng turmeric. Ground pepper. At lalagyan ko na rin siya ng konting asin para pampa lasa doon sa salmon while boiling it. So dahil kumukulo na siya guys, ilalagay na natin yung isda. Ilalagay na natin yung salmon. Isunod ko na rin ilagay yung potato. Tapos takpan lang natin ng sandali guys. Siguro mga after 5 minutes bago natin ilagay yung vegetables. So after 5 minutes guys, ilalagay na natin yung chicken stock, chicken broth. Ilagay na rin natin yung vegetables. May Baguio Beans ako dito. Tapos itong petchay. Tapos lagyan ko na rin ng brocolli. So, ano lang natin. Takpan natin sandali para pakuluin lang natin. Mga about 1 minute para lang siya kumulo. So, ayan, kumulo na siya guys. Kukunin ko lang yung takip niya para yung kulay ng vegetables ay hindi mag-iiba. Ganun pa rin yung kulay niya. So, hayaan ko lang siyang maluluto habang nakabukas yung takip. So, for about 3 minutes, lulutuin lang natin yung vegetables. So, habang kumukulo siya guys, commercial break muna tayo. So, ayan na guys. After 3 minutes, pwede na yan. Luto na yan. Madali lang naman maluto itong mga vegetables na ito. So, ganyan lang po kadali yung tinola guys. Ano naman talaga. Pero, yung ginagamit ko kasi is salmon fish. Head po siya guys. So, mas gusto ko kasi yung head kasi mas malasa para sa akin. So, ganyan lang po. Sekreto lang po para hindi magbago yung kulay ng vegetables nyo is wag nyo pong takpan yung cooking pot nyo. So, yan lang po guys. So, makikita nyo naman. Tingnan nyo yung kulay ng vegetables ay ganun pa rin. Masarap kasing kainin ko yung vegetables ay sobrang parang fresh pa rin sa nakikita mo. Parang hindi nag-iiba kasi pag tinatakpan mo yan, magiging brown, parang maano siya eh. Parang malalanta. So, ganyan lang po guys. Hope you like my cooking tutorial. So,
Please don't forget to subscribe and click the notification bell para updated po kayo sa mga incoming videos ko. For watching. Bye!